Dijan hi zathum pakhat an ni. Flexible pag may naroon ka. Bubungin ko ng long zela nga ang tingin ko ang kiwa. Everest Southeast so karu Torpumbe Karami kang adwa deserve kasi all atmosphere nasa dere kaya sa ular inflama at el boka sa nang katnana contingent so isang pagkuhan nila din